So pagkatapos nating ma-review yung Rusi 175, ito naman yung re-review natin. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Honda TMX Alpha 125. So ito na siya ngayon. At kung mapapansin nyo, may nagbago dyan. So mamaya sasabihin ko sa inyo lahat ng mga nagbago, napalitan, kung may nasira man o wala. So pakita ko muna sa inyo yung TMX 125. Ito yung kulay niya. Ewan ko nagtawag sa kulay niya. Medyo may pagka-brown siya na gray. So, ang ganda ng kulay niya. Kaya, ang angas niya tignan. Yan o. Bagong linis. So, yan. Umpisahan na natin. So, tulad nung sa Rusi, titignan muna natin kung ano yung mga napalitan. So ang napalitan na dito is halos wala pa, bali gulong lang yung napalitan dyan. So ito yung listahan ko yung naging gastos sa gulong dito sa amin sa Tarlac. So sa gulong dati naka ano to 18 inches na wheel pareho. Ewan ko bakit 18 inches yung naisipan ng Honda ilagay, samantalang dati 17 lang. So pinapalit namin yan ng tigs 17 na gulong kasi hirap na hirap hirap na hirap sa 18 eh. Pag kunwari bibili ka ng gulong, pili lang yung mga shop na nagtitinda ng 18 na gulong. At saka medyo pangit yung gulong na 18 sa handling. Medyo malikot siya kapag sa hindi naman sobrang bilis, pero malikot talaga yung ganun kataas na gulong. Kaya pinababa namin siya, ginawang 17. So yan, so ang bago dyan is yung spokes, yung rim, tsaka yung gulong, tsaka interior. So ang pinalit namin dyan yung quicks. Yung pinalit namin dyan, quick tires. Ito. Ang sukat nito is 80 by 80 sa harapan. So sa likuran 80-90. Ay hindi, 90-80. Sorry, baliktad. 90-80 sa likod. Yan. Yung lapad niya yan. Mas maganda siyang tignan kumpara doon sa stock. Yan. Tulad nung nasa harap, bagod na din yung spokes niyan, tsaka yung rim. Tsaka yung gulong. Yan. Kung mapapansin nyo, mas maangas na siyang tignan kumpara doon sa dati. Try kong magtingin ng picture niya dati na naka 18 siya na gulong para makita niya yung difference. Tapos wala nang ibang napalitan bukod dun. So lahat is stock na. So bali ang naging problema lang nito, which is kadalasan problema din ng mga ibang may-ari ng Alpha 125, is yung susian. Ito kasi naglulus katagalan. So naglus naman yan, mahigit 2 taon na siya. Ano ba? Yung nangyari kasi dito, naglulus siya kapag isususi mo siya, no? Kasi mamatay yung ilaw niya. Hindi gagana yung
yung motor, kahit nakasusi na siya, kahit naka on na siya. So ang ginawa lang dyan, nanood ng tutorial, tapos ewan ko kung anong ginawa, basta may parang in-adjust lang sa loob yan, may nilihan ng konti. So hindi ako yung gumawa nun, kaya hindi ko siya alam paliwanag. Marami naman sa YouTube na tutorial kung paano gawin yun. So naglulus lang siya, tapos hindi yan pinalitan, yun pa rin yun, stock. Pero ngayon okay na siya. So yun, wala na ibang napalitan dyan kundi gulong. Tapos inayos lang yung sa ignition switch. Tapos kung tatanungin nyo kung nagka-problema na ba dito sa makina niya o kahit saan man, eh wala pa, kundi yung switch lang tsaka yung sa gulong, no? Kasi sa gulong niya, kaya na rin pinalitan yan kasi ewan ko ba bakit hindi umaayos yung sa may pito niya, natatanggal, nawawala sa pagkasentro. So yun lang yung naging problema niya, bakit pinalitan siya, kasi pangit talaga yung mga 18 na gulong eh. Kaya pinalitan siya ng ganyan. So kung sa makina naman, wala, maayos pa rin yung makina niya, maganda pa rin manakbo. Ang problema lang yan is yung sakit na ng mga TM Action, yung medyo maingay yung makina. Normal na lang yung ganun, pero yung andar niya tsaka ganun pa rin, maganda pa rin naman manakbo. So siyempre Honda yan, kahit ano sabihin natin Honda yan, eh maganda talaga ang makina niya. So ayun lang, wala masyadong napapalitan, no? Depende na lang kung ano preference mo sa motor. Kung madami kang gustong palitan, side mirror niyan, yun pa rin. Mga ilaw niyan, yun pa rin. Upuan niyan, di pa na natapas yun. Pero ewan ko, baka balak nilang ng konti, palagyan ng kurba ng konti, medyo pababaan ng konti yan. Tapos sa tambutso niyan, hindi pa yan nabubuksan, yan pa rin yung tambutso niya, hindi pa yan nakalkal, kaya tahimik pa rin. Tapos sa baterya naman, hindi pa napapalitan yung baterya niyan. Tsaka ano pa ba, kung sa gas naman, hindi naman siya matakaw sa gas. Matipid din siya sa gas kasi 125 lang naman siya, no? Medyo maliit lang yung sa maliit lang cubic centimeter niya, kaya hindi siya ganun tatakaw din. Basta regular maintenance lang, change oil, ganyan. Tapos ibang palitin, parang yung sa spark plug, pero yung spark plug niyan, yan pa rin. So nga pala, may napansin kayong papel hawak ko, yun yung nagastos sa pagpapapalit ng gulong. So iisa-isahin natin, no? So ito nga pala is dito lang sa may Concepcion Tarlac. So ang naging gastos namin is yung una, yung rim. So dalawa yan, harapan tsaka likod. Ang ang brand niya is Union rim. So ang sukat niya is 1.85. Tapos ay sa likod yun, yung sa harap naman 1.6. So broken size. So ang sukat nung sa likuran is 1,400. Ano yun, malapad na yun. Tapos yung sa harap is 850. So yan, bakal yan, hindi yan alloy kasi ayaw namin na alloy, baka kasi palagyan to ng sidecar. Tapos next naman tayo dun sa mga takasago na spokes. So yung sukat nung sa ano ba to, yung sukat nung sa harapan is 86 by 150.
So parehas na 200 pesos yan. Yung sa likod naman 86 by 162. Ayan. 200 pesos per set. So bali 400. Tapos naman yung gulong niya sa harapan, which is yung 80 by 80 by Quick Tires. Yung presyo niyan is 800. Quick. Tapos yung sa likuran naman, yung 90 by 80 is 1,000 pesos. Tapos yung tube, yung interior, ayan, tig 100 pesos isa. Yun, di pa kasama dito yung labor. So yung labor umabot ng 500 pesos sa pag-align, i-install ng gulong. So yun, so umabot siya ng, sa total niya is 5,150. So yun, meron namang ibang mas mura na gulong. Kung gusto nyo, nasa sa inyo na lang naman yan. Pero kung gusto nyo ng matibay, yan, recommended din yan. Quick Tires o yan, Maxxis kung gusto nyo. O yan naman, syempre kadalasan sa mga Pantra ang ginagamit, banana type pang likod, pwede rin naman yun. Nasa 800 plus din yung gano'n, yung mga banana type. Mga malalaki na yun, mga 300 gano'n yung sukat. Ano pa ba pwedeng idagdag? So ito napalitan siya kahapon, March 28 palitan siya. Tapos tinry na rin namin siya, wala naman naging problema. Yun. So ang balak pa dito next time, ewan ko lang kung itutuloy yun, napalitan yung sa crown niya para ma-lower siya ng konti. Kung ako tatanungin, okay na rin naman siya kahit di siya pababaan sa harap. Bababa naman yan kapag nalagyan na ng sidecar. Pero depende pa rin, tignan natin kung anong mangyayari. So yan. Pala yung tinakbo niyan is, ayan, 5,261. So sobrang bata pa ng motor. Kasi minsan lang ibiyahe ito ng malayo eh. Kaya yan pa lang yung natatakbo niya. Ayan. So ano pa ba ang pwedeng i-add? So yun lang eh. Wala na kasi siyang ibang naging problema. So wala rin tayong ibang masasabi. Kundi sulit, tibay. Although syempre mas mahal siya kumpara dun sa Rusi. Ito dahil na-review na natin yan, sana panoorin nyo yung previous video natin. Lalagay ko na lang yung ano yan dyan sa taas, yung link. Click nyo na lang gusto nyo panoorin yung review natin sa Rusi 175 na may sidecar yan. Ito soon magkaka-sidecar din yata ito. Hindi naman kasi sa akin ito eh. Yan. So nilinisan siya ngayon, kitang kita niya naman malinis. So yun, sana panoorin nyo at mag-comment lang kayo dyan kung anong gusto nyo itanong. Kung may suggestion din kayo, syempre hindi naman tayo mekaniko. So gusto ko rin matuto sa iba sa inyo kung meron kayong suggestion para sa mga gantong motor. So salamat. Until the next video, sana subscribe, like and comment. So yun, God bless, thank you so much.